Magandang gabi sa ating lahat, mga taga-pakinig, taga-subaybay, taga-masid ng Senior City Kwentuhan. Sabado na naman, kaya from 7 to 8 PM. Makibahagi kayo sa isang kwentuhan tukol sa iba't ibang mga paksa na may kinalaman sa Senior citizens. <laughs> senior citizen ba tayo? Senior na kami po. <laughs> anyway, ang episode 24 po tayo at ito po ay parang sequel nung ating uh, earlier earlier episode na ni -replay last Saturday po dahil busy-busy ang mga tao, hindi po kami nakapaghanda ng sapat na panahon. Anyway, <clears throat> ang topic po natin ngayon, uh, pero bago po dyan, syempre, acknowledge muna natin ang ating sponsors. Senior City is brought to you by INET Philippines, particularly our adult learning and education program. Senior sa panahon ng COVID at kahit post-COVID, <laughs> Lapis siso Channel, and Philippine Rural Reconstruction Movement o PRRM. At ang senior city, tulad ng nababanggit natin po, nagsimula ito 2020. Yes, Five years na po. Uh, and uh, nagawa natin hong ano, as much as possible, kuminsa lang may replay, pero as much as possible every Saturday. Naglipat na lang ho ang oras mula sa afternoon hanggang gabi. At mula noon po hanggang ngayon ang inyo pong co-host ay ako po si Edela Torre at ang ating hindi lang co-host kundi kasama sa bahay. <laughs> kasama bahay si Inday, si Tita Girlie. Pero in between ho may may kaano kami na baka depende na either next week or the week after si Kai Santos at si Berna Osorio. Anyway, tulad na banggit ko po, sequel ito kaya ang topic po natin ngayon ay kwentuhan tungkol pa rin sa Philippine Rural Reconstruction Movement na nag-celebrate ng 72nd anniversary last July 17 kasi it was established July 17, 1952. At ang ating topic sabi, Balik Tanaw magsimula ho tayo with uh, sharing the parang ano ba yon na uh, ang tawag natin doon the title slide mm -hmm. yan balik tanaw Ngayon, bakit ganyan ang title? Kasi sabi nga natin, hindi ito isang mahabang kwentong parang isang kasaysayan libro, politika. Nakuha ho namin ng ideya nung panahon ng COVID. Na siguro tulad namin, marami sa atin po nahilig manood <laughs> ng YouTube <laughs> ng, uh, at lalo na ng Netflix. At ang Netflix may konsepto, maliban sa mga feature release, may mga ano, taon, no, series, series na may season, Telenovela. bawat season, may mga episodes. Kaya sabi namin, ganyan kaya ang gawin natin sa kwentuhang ito. Balik tanaw sa PRRM bilang isang Netflix series na dalawa lamang muna ang season. Huwag masyadong marami. And each season po, may iba-ibang episodes. No? So, kasi... Ano ang kahalagahan niyan? Kasi, siyempre, sa Pilipinas, bakit tayo nagkikwento tungkol sa isang NGO? Sabi nga ni Rizal, ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makararating sa paroroonan. <laughs> Sabi nga may stiff neck. <laughs> <laughs> Pero ang tanong eh, ano ang ginamit daming resources? Kasi wala pa kami noon. At saka hindi rin namin na makakwentuhan ang marami dahil hindi available. Ang kuminsan marami sa kanila, walang ano, wala pa rin wifi protection. Luckily po, Nung nag-50th anniversary ang PRRM nung 2002, mm -hmm. may nilabas silang dalawang edition ng kanilang... Community and uh, Habitat. Uh, ano tarog nun? Parang uh, journal. Publication. Mm -hmm. Unfortunately, ano na yan, hindi na natuloy. Pero may kopya pa ho tayo at nung binasa namin pareho ni Girlie, ang rami naming natutunan. Sabi oh. namin, ikwento natin sa iba kasi marami hindi oh. alam yan. No? So, at saka may relevance yan. May nangyayari ngayon. At uh, kaya season one, the early years. Yan ang first half or more ng ating kwentuhan. Season two, development in the hands of the people. Hmm. Transition and Revival. Wow, okay. parang ano, may, okay. may suspensa. Early years, tapos transition oh, and sige revival. Sige na nga, punta na nga tayo sa kanyang kapanganakan. Siya ay nasa ano? Season 1. Ayan, uh, Season 1, 1952 to? 1980. Martial Law and the End of Martial Law in 86. Ang Season 2, oh. Post-Martial Law, 1987, may transition. And then, bakit 2027? Kasi nga, iniisip po natin, sa 2027 po, 75 years na ang PRRM sa Pilipinas. Kaya, iniisip na natin na pasaan kaya ito. So, magiging na talaga siyang tunay na senior. Kasi, eh, kahit nung 60 years, senior na yun eh. Pero syempre iba na yung Marami pa rin na uh, NGOs na hindi tumatagal ng ganyan kasi Ito. nagbabago nga ang ihip ng hangin, ang konteksto. Meron tinatawag na changes na hindi maiiwasan. Pero bakit bakalan natin itong ipagkwentuhan? Kasi nga maraming aral na mahahalaw. mm -hmm. May inspirasyon kahit paano. Okay, let's go. At sa mga insights. Okay. Sabi See. nga sa mga Netflix, okay, let's go to ano, episode 1. Okay, play. Yeah. Season 1, episode 1 2 3 4 5. Not relief, oh. but release. Kasama ko 'yan doon sa Rural Reconstruction Credo ng uh, PRRM. Para magkwento tayo, yung kwento na nga. Kasi okay. Kasi may title pa lang eh. Alam mo naman. O yan. Si, sa sine, ano nga ba yung mga... Limang ano episodes. Ang una, Illustrious Inventor. Sino yun? Si James Yen. Anong kwento niya? Yan, kwento natin. And then, mula China. Mm -hmm. From China to the Philippines. What Hindi ho ito oh. paglusog ng China sa West Philippine Sea. <laughs> ah, okay. Kundi yung ideya niya mula sa China dumating sa Pilipinas. Mm -hmm. Tapos number three, okay, we recognize his role, pero volunteers and pioneers ang nagsimula. Volunteers is mahalagang salitayan, di ba, Gerly? Yes. Nga, oh, oh. Mga pioneers. Pero the heart of it, of course, ano ba yung four-fold program ng Rural reconstruction. Naalala mo? Oh. oh. Go to the people. Hindi. For food. Education. Education oh. against illiteracy oh. and ignorance. Oh. Health, Health against, against disease. disease. Lagi yung mga preventable. Mm. Livelihood Lifehood against, against poverty. poverty. And the fourth is self-governance against mapagka-individualistic lang, lang or passive. Sabi ng apatid. Kaya mm. Tingnan natin, mm. after that naman, mm. shifts and changes. Mga dramang nangyari up okay. to Marcelo and Vian. Kasi na. Ayun mm. na nga, gusto ko ipakita yung the oh. first logo po. Building democracy from the bottom up. Interesting ha, ganun oh. pala. At no, makikita 1952. natin sa season 2. Ilan tao ka na nun? no 1952? Ako, 2 years pa lang. 9 years ko, po ako. 1943 ako pinanganak. Ah, kung July yun. Hmm ano ka na noon? Tao oh, ka na noon? Tao na ako. Nine <laughs> years. Tao na ako sa Nauhan, pero walang PRRM doon. Pa. Okay. O okay. oh, sige. Sunod. Oh. Next. Ayan. Wow, sikat. Kilala ba ninyo yan? Bakit yeah. natin na uh, oh. pinakita? Si oh. ito si... Ay, yan. Nagkamali ako. Yeah. Yan eh. Nagkamali. Sorry. Yan. Siya ho ay... Chinese, Chinese talaga, ethnic at saka... Yeah, ano? Edit na lang ko natin. Uh Pagkatapos, <clears throat> mo nung yan. Siya nasa, yung, nung siya na, uh, nag-aral siya, siya abroad, pati sa, kasi mayamang, mayamang pamilya, napapunta sa France at tumulong siya sa mga Chinese noon. O-F-W -O na yun. O-C-W. -O, o versus Chinese okay, workers. Basta mga Chinese workers. Ang tawag nun, kulis, Dinadala uh, sila sa France para mag-build ng mga railway systems. Eh, kung hindi prisoners. sila marunong magsulat, sabi kay Jameson, so, sulat mo naman kami para sa mga pamilya. Di sabi, sulat mo na siya. Pang atas susunod, mm -hmm. turuan ko na kayo magsulat. Ay ang hirap sapagkat ang Chinese ho ay hindi... 9,000 characters. 10,000 characters. Sabi mo 9. 10. Ah, okay. <laughs> ang ginawa ni Yen, tinignan na, alin ang normal na ginagamit yung simple lang na-reduce niya sa 1,000 100. character at gumawa siya ng manual para doon siya sumikat talaga. Yun yung literacy, ano niya, Kaya kinonsider siyang isa sa modern revolutionaries. Pero katapat niya, Di si mo, Albert niya. Einstein, isipin mo. Or Will Wright nung oh, aeroplano, si, si Henry, Disney. Si Henry Ford. At si John Dewey. Ng education. Na paborito ng, ng tatay ko, po, ni Gurley. Sa, sa Theory of Education. Now, so, bakit? Anong award yun? Copernicus eh. Ano nga yun? 400 anniversary ni Copernicus. Sa US naman yung choice, kaya may konting bias. Except nga, nabigla sila. Bakit may isang Southern Asian. at Chinese, but Asian. Hmm. Ano ba ang Copernican Revolution? Ano nga yun? Dati akala, may everything icon. revolves around the earth. Yung pala, eh, we are around, around the, sun. the, sun. So, yan eh, yung revolution for them. Oh. At least for James Shen. Dati, oh. everything is around the city. Mm. But siya? Yeah. Ngayon, rural. Mm -hmm. Everything revolves around yung mm -hmm. sikat nag-aral, ganun. Tanyag. Mm -hmm. Sabi may potential ang Ang pinagtataka ko, magkakaedad pala sila nun. Ewan ko. Akala ko nun, mas bata pa si, ano, Si Walt Disney. Yung pala. eh kung po. Baka hindi naman pareho. Basta kinilala sila nun. Okay. Anyway. Mm. Anong susunod? Ano nga ang kwento mo? Ang kwento nga. Anong ano. Uh, dahil nga. Bakit siya, siya? After being awarded in 1943. Anong connection niya sa atin sa Pilipinas? Oh. Eh, bago siya. Bago dito sa Pilipinas. Mm. Kasi si James yan, nakwentohan natin last time. Pumunta siya sa rural areas, fourfold. Pero kasabay niya, ang dalawang malaking development, nagkaroon ng gyera doon. Nag-invade ang Japanese, tapos yung gumintang yung gobyerno at yung Chinese Communist Party, nagsimula na rin. So, ay siya, gusto niya reform sa rural areas. Ay nag-overlap sila. Nina Mao Tse-tung, Nina Chiang Kai-shek. Pero nakwento na natin yan earlier. Kaya nga tama na. Kaya oh. pagkatapos to, kaya kwento natin, had to go to Taiwan. And then, from Taiwan, <clears throat> nag-isip siya, nagtrabaho muna siya ron. Eh, sabi niya, saan kaya ako pwedeng i-apply -ano, yung prinsipyo pamamaraan ng rural reconstruction? And across the sea, malapit lang, Naisip niya, Pilipinas kaya? Dep Pero in in inimbita siya. In inikot muna niya Asia, hindi lang ah, sa Pilipinas. Siya. Okay, so, okay. Yung yung mga katulad niya na sikat na sa US, sinabi, o oh, sige, maghanap pa tayo ng Asian country na oh. matulungan. So, ang nangyari, mikot siya. Laksan-laksan mo, bo boss. Mikot siya sa... Southeast Asia at nagustuhan niya yung Pilipinas. Bakit kaya niya nagustuhan ng Pilipinas? Okay. ang Pilipinas? Kasi ang Pilipinas noon, meron ring revolusyon led okay. by communists. Yes. Pero ano na, na-crush na ni ano ni Magsaysay. Pero ang mas nakakakilala pa sa kanya noon si President Quirino. Kilala na nga siya. Hindi pa bago pa defense minister pa lang si Magsaysay Oo. no naririnig na ni Magsaysay siya pero hindi pa siya presidente ang presidente no si Quirino pa pagkatapos mm. -hmm. Doong defense minister si Magsaysay sabi niya eh, sige na, na natalo ko man ang mga grilya ay paano kung walang mangyari sa rural babalik yang mga yan mm -hmm. kaya naisip at may nagsabi sa kanya rural reconstruction ang sagot diyan. Kaya, inimbitan nila siya. Yung... Ang tansya ko, kasi nga, kilala na si James yan sa oh, Amerika. Pwede, pwede nga. Tapos, nagre-rebuild na noon ang US after the war. So, nag-iisip na sila, ano pwedeng dalhin na mga programs para, hmm. yun nga, kasi nga, may insurgency na. So, anyway. balahap uh, sa Central Luzon. So, naisip nila, Uh, sino magkaka interest na magtanim ng bagong programa? Yun. Um, tulad niya, hindi niya sinabing diretso punta oh, sa mga magsa. Kundi yes. naganap siya ng mga elite, yung mayaman, yes. oh. medyo may, ka- may malasakit. Oh. At si luckily, namit niya si Dean Conrado Benitez, University of the Philippines. Oh. At sabi ni Dean, sige, sali ako riyan. Oh. Itong picture ho ni Conrado Benitez sa bahay niya yan. Sa bahay po niyan, dyan sa Miranila. Sa, May sa May Cubao. Sa, ano yun? Nga, oh, Miranila. New man. Manila, ganon. Uh, between Cubao and New Manila. Sabi sa akin nung bumisita ako dyan minsan, oh, tayo bumisita oh, ba? Tayo Sinabi po. nung oh, apo nila. Apo. Oh, yan mismo so, sa ilalim ng anong yan ng puno Anong ang puno yan Hindi ko alam at sa kayong upuang yan nag-usap <laughs> si Conrado Binites <laughs> at si James Shen <laughs> at nag-isip silang itayo ang Philippine Rural Reconstruction Movement na tinayo nila ng July 17, 1952 <laughs> So nanawagan sila sino'ng willing magtrabaho ganyan kauna-una nilang tinrain. Ano? Ay mga siyempre, volunteer so yun. Wala silang masyadong Karang pera na pa. Mas. Ano? Spirit. Pero ka yung, hmm. hindi ko alam kung gaano katagal yung training eh. Pero para sa graduation ng kauna-unahang training, inimbita ni James Shen. Merong four months eh. Mga si Magsaysay. Two months din. Ito ay painting mm -hmm. noong graduation na guest speaker nila. Si, si Ramon Magsaysay. President na siya, no? Hindi pa yata. A presidente presidente na, ba? na ata siya. Eh, presidente na palagay ko. Kaya ho ang PRRM over the years, lagi ho sa board ng PRRM ay, lagi ay isang member ng Benitez family. Bakit si tate hindi naging part ng Ayaw Eh, oh, Benitez yun. Oo nga, marami namang mga Benitez. Hindi si lamang si Helena Benitez ang pinakamatagal hong naging board oh, chairperson. Okay. No? Sige. Sige. Hmm. May ko pa ba Wala Tanong na. Tanong ka? Wala na. Punta na tayo doon sa anong ginawa? Eh, ang maganda oh. nakalimutan. Ano? Yung, yung, yung Galban, Barangay Galban ng Nueva Ecija sa Gimba. Doon ang unang training. Training. Like Nung ko si Marlon Palomo, Executive Director ng PRM, na taga-gimba. Mm. Meron bang ginawang trabaho ang PRM sa Galban, maliba mm. sa training? Oo. Uh, mm. Sabi niyo, sir, meron tayo ang tawag nila yung Liberty Wells Project, yung nag-finance ang some US donors ng mga ano water system sa barangay. Meron raw sa Galban. Mm. Pangalawa. Ang um, passing water system yun. Ano lang? Yung... Oba, ganun. O, ah, poso. o poso. Poso negro. A ah, lang. Tapos sabi naman ni... Mm -hmm. Uh, mm -hmm. ni Magsaysay, punta naman kayo sa San Luis, Pampanga. Yung Dahil? yun mismo, mismo mm -hmm. ang uh, birthplace ni Luis Taruk. Mm -hmm. Nagsimula rin ng programa ron ang PRRM. Mm -hmm. Pero ang pangatlong mahalaga, mm -hmm. ang kauna-unahang medium medyo matagal at seryoso ang trabaho ng PRRM ay, ay sa barangay ng Ka ng, ng Marikina. Marikina. Ay, noon ay Rizal pa lang walang Marikina. Parang, hindi ba parang ang layo? Dati, nasa ano sila? Central Luzon. Na dahil yun ang sentro ng insurgency. Tapos, bakit napunta sa Marikina? Talang ka. Ewan ko. <laughs> Tatanong natin. Ang nakakatuwa po, may namit. Sino mo nakamit? recently nang ano ang INEP may isang oh. miyembro silang kabataan oh. na galing sa Nangka oh. nasabi nila oh. tuwing uh, foundation day yata oh. ng barangay ng Nangka oh. naaalala pa nila ang PRRM okay. at sa barangay na o oh, baryo ang tawag ng Nangka doon nagsimula ang sa isang meeting ang... sa halip na yung head ng baryo kapitan and all that ay i-appoint sabi nila, ba't hindi nating gawing elective? elective? Pero ang election hindi individual, yung heads of families lang. Hmm. Pero dahil elective hmm. na kina, parang maganda. Hmm. Kaya ang isang resulta noon, later si hmm. Manahan na naging presidente at senador, hmm. nag-file ng bill na Barrio Charter Act. Na ang leader ng barangay hindi na appointed kundi, kundi elected. Elective. Pero ang voting population, hindi yung katulad ngayon, everybody has a right. Heads of one, household. One vote, one vote. Hindi pa. Vote. No Noon, Mga of head household. of household. Legally married. Siguro. Ewan ko. Ewan <laughs> uh, ko kung sasabihin mo na naman. Eh, what about women-headed household? Ayun nga. Sorry ay. lang, girlie. Wala pa masyadong <laughs> women's movement on. Hoy, 1935 may right to vote ng Filipino women. Oh, I stand corrected. I'm really very sorry. Po. <laughs> Mas aral po ito katabi ko ito kaya okay. I I surrender my mistake, mistake. Okay. okay. Anyway, let's get on with the story. Oh, konti pa, konti na lang. Oh, 'yan. Ang isang sikat panahon po nung mm. early years ng Uh, M. nakilala ng marami i see later became senator Juan plevier before that dr doh secretary who popularized the slogan let's do no, it I, Pero o -H. before that po He was a volunteer doctor do the barrios at mag magaling magkwento. Marami siyang pinablis na mga maiikling kwento. Oo, oh, nakabili nga ang doctor do the barrios. Sa no? college eh. Kasi nga, mm, -hmm. mm -hmm. literacy. Mm -hmm. Pero eh. ang next is health. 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 Lalo oh, na yes. primary health mm -hmm. at preventive health. Pati na family mm -hmm. planning. <laughs> Oo nga. Tapos livelihood, mga kooperatiba, gano'n. Mm at saka yung self governance ito po na picture dito mm -hmm. pagkatapos pong siya maging presidente ng PRRM at tumatakbo na ang PRRM mm -hmm. kasi siyempre si James Yan adviser lang Amerikano siya ng mga Pilipino Naisip ni James Hien, ay gusto kong magtayo ng organisasyon na i-promote naman sa iba pang mga bansa maliban sa Pilipinas mm -hmm. ang rural reconstruction. Kaya Bumili sila ng lupa sa Silangdas Marinas, 50 hektarya, at nagtayo ng International Institute for Rural Reconstruction. Yan po ay tree planting ceremony sa IRRR at isa sa naging presidente ng IRRR IC si Senator Flavier, Secretary Flavier, then Dr. Juan Flavier. Later po ano eh si yung anak ni Jean Flavier si Dela Donde Flavier mm -hmm. ay nagihong ano rin senior staff ng PRRM at nagdevelop ng community-based health program. Pabi, so yeah. yung Flavier ho ay well, kung kilala ang Benitez, kilala rin ang manahan mm -hmm. ang isang Name associated talaga sa Rural Reconstruction ay, Plabier. at PRM ay Juan Plavier. Di mo na. pa nga in introduce si Manahan eh. Paano napasok dyan? Oo nga. Lumukso no? ka na agad kay Plavier eh. And then ah, eh, oh. pupunta nga tayo oh. yung twists and turns and crisis. Ah, okay. Noong una kasi, sabi ni James yan, private tayo ha. Mm. Hindi tayo mm. susuporta ng government. Baka mapolitika tayo eh. Hmm ang ginawa ko din ng na magsaysay, nagustuhan niya eh, yung rural at Ang ginawa niya, nagtayo siya ng PACD, yung hinawakan ni Maceda later, ano Presidential Arm for Community development. development. Eh, siyempre, maraming pera. Alam mo, at its height, mm. tatlong libong mm. staff mm. trying to cover all 10,000 barangays din ng Pilipinas. 10,000 pa lang, no? Ano oh, barangay. Eh, siyempre. Di, baryo pa nga. Baryo. Kagulugulag, sa flounder. Sabatang pera, maliliit may ilang barang ilang baryo, ilang barangay lang. So ang laki ng diperensya ng gobyerno NGO pero yung NGOs volunteer, malakas ang commitment and all that. Pero magsesay pa ba 'yan? I mean, oh, PICD oh. siya nagsimula. Mm -hmm. Ang problema later, siyempre, mm -hmm. tulad ng ibang NGO ngayon, ay wala ng pera. Mm hmm. Uh, pag, tapos, mm -hmm. Yung mga nakukuha nilang galing sa business o ganyan, eh, ang iba naging gobyerno, ang iba nagpunta sa uh, korporasyon, bukonti na ang kakayahan. Kaya persado at some point na tumanggap na ng pera sa gobyerno, mga programa. Pero sabi nga ni James Shannon, parang uh, humina ang voluntarism. Yun ang panahon ng crisis. Ay lalo na nag-martial law. At siyempre, hindi na-encourage ng, mm. ng Marshalo na may ano independent work, lalo na sa countryside, lalo na may NPA noon. So, ang next picture ko na sinisingil ako ni Gerly, mm. kikilala naman ang papel ni Manahan. Manahan. Sabi ni James Shen, ayan, mm. isang taon lang yata bago siya namatay. 1990 namatay si James Shen eh. Sabi niya, Manahan was the perfect leader na ma-bridge mula panahon ng martial law and pero crisis. Pero senador siya, di ba? senador pero tatanda ko nung ako'y bata pa. Mm -hmm. Di ba marami sa atin nun na attract yung third force, si mm hmm si Manahan, si sinamanahan, mm -hmm. yung mga liberal reformers tatanda ko na no, ako yung nasa seminaryo yung eleksyon ng mm. 65 mm. makapagal versus Marcos mm. kami maglapos manahan <laughs> pero yung mga Ilocano seminarista Marcos yung iba naman makapagal mm -hmm. kaya oh sinunod lalo Marcos, si Marcos. <laughs> after being democratically elected mm -hmm. re-elected ng 69 um mm -hmm sinalo si Osmeña, mm -hmm. ay gusto niya mag-extend pa, ay hindi na pwede according to the Constitution. So, so binago niya. Nag-Marshall Law. <laughs> Dapat kasi 1973 asusunod. So, anong nangyari sa PRRM ng no, Marshall Law? Wala, hirap na hirap. Anong gagawin? No? <laughs> anong ginawa ni Flavier? Ay, ay, ar, ar, siya. oh, so, pero may martial law na eh, Pero international. Ah, hindi, okay. hindi, sa Pilipinas kumikilo sa iba. So, anong, anong lesson doon? Huwag mag-martial law. <laughs> <laughs> okay. <laughs> <laughs> pero maliban doon, puunahin na natin oh. ang rural development that yeah. time. Oh. Maliban sa martial law, may dalawa pang challenge urbanization, dahan-dahan na urbanize Wala pa namang masyadong massive migration. Teka muna, uh, at what point, kasi doon sa last ano natin, yung first ano natin sa prrm ang isang naging development nga, yung barrio councils, elected na ang mga ano, captain's na no, yung Mario mm. captain. Di ba kaya ginamit sila ni Marcos <laughs> para uh, para sila ang ano kasama ng kabataan barangay sa, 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 bagong lipunan. Uh. Doon doon din na ano yung youth eh, di ba? Oh, yung kabataan barangay. Aba, oh, kasi si Amy nga ang mm. ano noon eh. But anyway, pero um, in the meantime sa baba naman may insurgency counter insurgency. Kaya ang hirap pag ikaw ay mm -hmm. independent thinker, pwede kang maano. Kaya, well, crisis nga, talaga. Parang, ano, kinokombine ko kasi yung experiences natin nung no? no, no, naging nag, pinag-aralan natin yung rural development much earlier pagdating sa electrification, diba? Beside dun sa naging achievement din naman ni Marcos, uh, uh, general new uh, At in-interview natin lahat ng naging part nung electrification program na parang yung professionalism na sinasabi na and volunteerism ni Manahat, na reflect din yan doon sa electrification. Oh, para sa missionaries. oh, kasi sinasabi ni James yan, yung spirit na kailangan may pakita ka sa mga tao na sinasagot mo yung pangangailangan nila. Uh, Meron skilled ka. Ano, oh, volunteer ka, oh. pero professional rin. Kasi yung mga in-interview natin sa NEA, katulad ni na-edit, bueno. Ano. Mga professional sila uh -huh. eh. Uh -huh. Pero yung nga, sabi nga nila, panahon ng Marshall, oh, sabay-sabay <laughs> silang pumapanik sa mga ano, liblib -lib remote area, sa mga bundok Kasabay din nila yung mga NPA. Tapos sila, uh, ano nga. Pero si Father... Silba, oh, si Father Paking. Oh, Father Paking oh, sabi oh, niya, oh, para rin kaming mga oh, ano, oh, uh, guerrilla or warriors, oh, pero hindi oh, namin daladala yung -dala armalite. Yeah. Ang daladala -dala namin ay light. Yeah. Uh, the oh, warriors oh, of light. Oh, Kaya namin po nire-review lahat yan. Kasi tinitingnan nga ho namin pagdating sa development at pagdating sa yun nga, Gano katanda na ba po ang konsepto ng development sa Pilipinas at sino-sino po ang ang mga naging actors and actresses sa Netflix series number one. Eh, parang ganyan. Kasi ang mm. kwento talaga dito, talagang ano ho mm. sa, sa point of view of activist, ang radical mm. Leftist. ang tingin reformist ang rural uh -huh. pangalawa, bagamat ang punto ni James Yen uh -huh. malaki ang potential ng tao kaya release, hindi lang relief uh -huh. pero tinatap niya yung urban intellectuals professionals including mga side is uh, ano mga oh, oh. idealistic mm. college graduates and all that kaya yung Where's isang <laughs> yung isang essay ni Manahan oh. doon sa oh. season 1 sa volunteering plus professionalism so combine mo volunteerism and professionalism na sabi agad ni Garley mm. oh, hindi ako volunteer <laughs> at professional ang tawag sa akin ay Kadre. Kadre. <laughs> Hindi madre, ha? Kadre. <laughs> madre. Kasi habang binabasa ko nga itong mga kwentong ito, yung tawag nga natin eh, balik tanaw. Parang naisip ko, ah, marami naman pala talagang maipagmamalaki natin sa Ang Pilipino, Pilipinas na hindi lang dahil naging ano tayo mulat kundi nung unang panahon pa marami na naman pong may daladalang mabubuting ano ideolohiya o programa um, kaya lang syempre nung nagka-martial law talagang yung divisiveness na um, ano bang uunahin mo uh, mag o urbanize ka ba or ano titingnan mo muna yung mga pinahang remote areas at ano magagawa mo sa kanila pero parang may mga ano eh com common ano elements na mula dito sa volunteerism na sinagawa ng rural reconstruction may volunteerism din na ginawa yung electrification program Sorry. Sorry. at yung mga social movements katulad ng national democratic movement kaya lang hindi natin pinag-aaralan yan. Ito. <laughs> pinag-aaralan natin ay eh, yung mga na naging successful na mga revolution. Pero after a while, nagbago rin ng kanilang ano, ano, context at saka ideology. Kaya ngayon, bilang mga seniors, nagpabalik na kami. Ano-ano yung mga common lessons doon sa mga iba't-ibang streams of of development and revolution and reform at yun ang isang yes. epilogue um, yeah ng season 1 mm. nagsimula ang ano ang rural reconstruction mm. maliit lang muna pero pwede pero sinabi oh, nga nila oh, oh. sooner or later hindi pala pwedeng hanggan dyan hanggang lang. lang kasi larger Than... structures, la larger scale will happen, mm -hmm. so pag masyadong oppressive ang central government tagilid, pag masyadong uh, aggressive ang urbanization tagilid, mm -hmm. hindi kayang uh, mag-survive o mag-flourish, much less flourish yung maliliit naku, kaya kailangan lalaki at mag-scale kaya tamang-tama sa season 2 Yes. ng PRRM Ano ang title na nun? Ah. Development in the hands oh. of the people Pero more important oh. Transition and Revival Yun. Transition, no? Paano kukros over sa democratization Pero revival kasi Dapa ang PRRM Wala halos pera Wala halos ano mga tao, ganon kaya nasa preso pa si Boy Morales noon. At si sagani sir. Ay hindi, kahit kami. Pero ang kinakausap talaga I see. ni Manahan at, at ni, ni Flavier. I see. Kabila, boy. si Boy Morales. Nag-attempt sila ng kumbisi si Marcos na parilis si Boy eh. Oo nga. Para ma-revive niya yung PRRM. Naghanap talaga sila ng tao na... Kasi sabi na sino ang kaya ano yung i-adjust ia na yung strategiya ng rural reconstruction hindi na pwedeng papatsipatsing maliit no at kailangan marunong mag ng funds at at the marunong makipagtrato sa mga politika no? inisip nila si Boy Morales talaga yon okay that's kaya ang season 2 yes. transition and revival talagang mahalaga ang papel nina ayon sa Where's the picture? Ito lang muna ang title ng oh, oh. season 2. Ah, okay. Yup, ayan. Okay. Like season 1, 5 episodes rin. Mm -hmm. Crisis and self-examination. New vision, new directions. Rebuilding and revival. Tapos issues, projects. At yung five into the next century, ano kaya? Ang lumang picture na nakuha nun tatin mo sa magazine, mm. ito, tinan nyo sa kanan dyan, mm. si Boy Morales pareho, ganun pa rin gusot ang buhok. <laughs> Pero lumalabas kung ang unang mm. ang unang slogan na ay ano building from the bottom building democracy ba? Oo ang keyword up, noon ay, after ano ay ends ay empowerment kasi people power at magkakasama po kami ang tawag ay popular democracy hindi demokrasya lang ng iilan at traditional na elite kundi, hindi demokrasya ng mamamayan pati na ang middle class okay. at tawag ay popular democracy ay hmm. pwedeng pumunta, pumunta sa politika yon mm -hmm. Later, nag-party list, mga ganun. People. Pero kinaboy, at si Ganing kasama niya, mm -hmm. ay sabi, ay sige, sa PRRM tayo. Mm -hmm. At, pinag-isipan nila, pinag-usapan, mm -hmm. binalikan nila, mm -hmm. education, tama pa rin. Mm -hmm. Livelihood. Life, livelihood and health, tama pa rin. Self-governance, lalo ng tama. Pero sabi nila, oh. kinausap nila, sabi nila, bago namatay si ano, Sino? si James Yen, pumunta sila. Saan? Diyo, sa, nasa silang. Uh, okay. Sabi nila, sabi, oh. Pwede bang ganito? Mm. Hindi yung one, two, three, four, pare-pareho sila. Mm. One, two, three. Education, mm. health, livelihood. Mm. Pero ang base ay people empowerment, self-governance. Sabi raw ni James yan. Mihirap yan Pero good luck, sabi niya. Mm -hmm. uh, and at least, before he died, nakita niyang may simula na nangyari. Ano? At hanggang ngayon, wala silang picture. No? Tatlo, wala eh, sayang eh. Baka naman may naitago. Tignan Di natin. Na nakita. Pero ganun pa rin, tinan nyo na sa, ano, nakalagay pa rin na uh -huh. yung credo, susundin uh -huh. pa rin. Yung at may social laboratory. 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 Kasi nga, ang whole point ni James Yen, hmm. hindi mo na mako lahat. Hindi ka gobyerno eh. Pero dapat may laboratory. Pero in keyword ni Boy, eh. empowerment. No. Okay. Oh, next. Later, next ang idadag na lang natin, hmm. yung fourfold, hmm. panahon ni, lalo na through the influence ni Gani at hmm. influence ni Helena Benitez, hmm. ipinasok ang environment. Ayun. Eh, sabi ng iba, fivefold na. Ay, hindi. E, four pa Fourfold. Pero, i-enfold. E, ah, ah, okay. Ng, ano, kaya nga, tinan mo, hmm. ano ang pangalan ng hmm. ah, ano? ng publication. Ito. Community okay. and Habitat. Yeah. Habitat. Ecology at ecology. Okay. Okay. Oh. Trigue. Okay. Uh, we're going to... Ano unang picture? Ayan. Si Helena Benitez po, after Manahan, siyang naging chairperson ng PRRM. Mm -hmm. More important, siya ho ang isa sa pioneer sa United Nations. Hindi lang sa women, kundi on environment. Nandun siya sa Stockholm ng 1972 yata. Pagkatapos, noong 1992, yung Rio Earth Summit, nandun na sinagani. At mula doon, sinabi nila, lagyan natin ng malakas na emphasis ang environment, sustainability. Kaya nga pumasok na fourfold pa rin hard pa rin empowered pero it will be unfolded. At doon pumasok na nga yung idea ng we have to think of yung sa mamaya sa, sa credo hindi lamang pa project po project kundi systems na ano i advance natin at babalikan dito later. Medyo delayed sa Facebook. Okay lang. Ito, yung rural reconstruction credo. Tingnan niyo yung first part. Kasi kita mo address sa ano eh, kita mo address sa urban eh. Yeah, yeah. Kasi go to the people, mat ko kung taga ka na. <laughs> go to the people pero sabi niya, wag ano lang, wag uh, flying visit. <laughs> Live among them. Hindi naman forever, pero mahirap magtrabaho na ikaw in out in out saw-saw lang parachute ang tawag doon para hindi ka lang magtuturo learn also from them. Huwag ka kaya magpaplano tapos ibabagsak mo ka sila plan with them. <laughs> tapos work with them. Tapos more important, start with what they know. Yes. Build on what they have. <laughs> Teach by showing, learn by doing. Yan ho ay ano talaga. We could say diba girlie, yung Singin mo sa sarili mo. Ganun ka rin Go to the people. Mm -hmm. Live among them. Mm -hmm. Learn from them. Plan with them. Work with them. Start with what they know. Build on what they have. Teach by showing. Learn by doing. Ang emphasis pasok post-86 ng leadership ni Helena, ni Boy Morales, later si Bobby Tanyada, si Gani Serrano. Mm -hmm kailangan showcase. Siyempre, mapakita ka, lalo sa funders. Ano ba yan? Pero pag showcase lang, ay di konti. Pattern na. Not odds and ends, but system. Not piecemeal, but integrated approach. Not to conform lang, but wow. to transform. Not and not relief. simple relief, but i-release mo yung potential. Ako naman ngayon sa'yo, huwag naman gawing either or. Kung minsan, sabi ng tao, relief muna, hindi na namin uh -huh. kaya eh. Oo nga. Dapa na kami. Gusto nyo i-release na agad. Anong i-release namin? I-release muna. Pero hindi forever, relief, relief. Dapat may release. Kaya nga sabi natin, hindi pwedeng forever ayuda. Mm -hmm. Pero sa simula, Kailangan. okay na rin ayuda. <laughs> Lalo at na saka, sa, sa mitigation na, ng mga at disasters. At saka to conform. Transform kasi masyado agad. Oh, Pwede namang i-adjust mo muna, conform or even to reform kung hindi mo ba ma-transform. Kaya, pero sa lingwahe ganyan, ang tingin ng iba, post-ed, sabi nung ay? ng ibang military, itong PRRM na ito, tingnan na, ay puro mga dating aktivista ito. Oh, bago na lamang ang lingwahe. Bago ang... Yung pa rin sila. Baka mga NPA pa rin yan, sekreto. <laughs> On the other hand naman, oh. yung mga NPA sabi na ala, naging reformista na itong mga ito nakikipag uh, ano na sa gobyerno kaya baka counter revolutionary kasi inamin ni Boy mm. na panahon ni Magsaysay kantay mm. Ant si ang tingin ni Magsaysay talaga insurgency sa rural ko sa counter insurgency ah. mm -hmm. kaya kaila ang hirap nilang baguhin kuminsan sila raw noon sinasabi na pinapatawag pa kinakausap ng mga commander mm. Sa kabila naman, ginagwardyahan sila ng military sa ganun, hindi ganun kadali okay. yung uh, revitalization revival after ano EDSA pero ang mahalaga yung binanggit ko po they had to talk of larger systems na hindi na pwedeng ilang barangay At kaya ilang. Tsaka, by that time kailan ba naging 45,000 na yung barangays oh. Di ko alam. Pero that oh. time, I remember, mga oh. Yung rural barangays, mga 30,000 na. Ah. Uh -oh. Kasi later ang mga urban barangays rumami. Like, Tinan mo na lang, ang Maynila, halos 600, 900, 900, 900 ang liliit na barangay. Uh -oh. Unlike Quezon City, mga 26 lang. So iba-iba. At syempre, ang nauhan. Oh. 72. Oh. Tingnan mo, dami. At okay. saka yung iba nga, ah, pag, ano, ah, pag ah, gagawa ng barangay para sa eleksyon. So hmm. rumami ng rumami. Okay. Pero ang mahalaga, sabi nila, hmm. system. Ano nga ang system? Hmm. Nung una, wala pa yung local government code eh. 90, 91, 92 lang pumasok. Kaya nung una, national, national pa rin ang tingin. Pero slowly na-realize nila, uh, we should work with local government. Pero hindi pwedeng local government lang. Sabi nila, baka e ecosystem approach. May coastal, may lowland. May, may mid, may apla, uh, may midland pa at may urban at may rural. Lucky okay. eh, paano pa yung mga ano isolated areas? Yung tinatawag ngayon ay gida, oh, geographically yeah, okay. oh. isolated and disadvantaged area. Oh, yun. Maraming mga sita. Dapat sa totoo lang, mm -hmm. gida ngayon ang target ng ano Yun. yun. Problema, sususpechan naman <laughs> sabihin ng military, ah, oh, babalik yata ang guerrilla. O sabihin naman ng NPA, ay, counterinsurgency. Kaya sa susunod na henerasyon ng rural reconstruction, hmm. good luck. Parang sabi ni James Shen, kay oh, hey, Boy at Gani, good luck. Komplikado oh, pero yan. Pero anong nagawa naman ni Gani at saka ni Boy Ayun and Gani? Ayun na ha, oh. hey, yung oh. dalawa, oh. kasi ma lahat ang ideas mo ganda. Hmm. Papasok kaya sa gobyerno o hindi. Ay, nung una, si Boy, tinap for reorganization. Hindi, ano muna, oh. reorganization. Pero, at si Ding kasama pa na rin noon. Pero, later, nagsas, di, NGO na tayo. Pero sabi nila, ay, e, gusto natin, malaki. Eh, saan, sino, saan tayo kukuha pera? Mahirap nang humingi sa gobyerno. Mabuti na lang, that time, yung isang Dutch funding agency, Novib, iba na ang pangalan ngayon, Oxfam, ano na yata, Netherlands, naghahanap rin sa Pilipinas ng malaki-lakiling proyekto. So anong nangyari? Nag-usap sila ni Boy. Inikot sila sa India, sa Bangladesh para makita kung ano yung malalaking uh, NGO. At nag-commit sampung taong susuportahan. At ang nagawa ni, ni Boy at Gani, nakahingi ng resources at nag-focus sa limang focus provinces. Ifugao, Nueva Ecija, Bataan, Camarines Sur, Cotabato. at Cotabato. Okay. But other than that, yung German Agro Action sumuporta sa programa sa Negros. Yung iba rin dahil nagka-malaking earthquake sa Biskaya, may ganon. Yung ayarara naman at nagsama sa Marinduque. So may iba pang lugar. Pero ang funded for 10 years, pero teka muna, kasi malapit na tayong matapos tungo sa ano, empowerment. Doon sa season 2, anong klaseng empowerment ang tumubo at umunlan? Well, ang nangyari nga, by that time na siguro panahon na ni GMA noon eh, medyo nahihinog na yung usapin ng local government, local governance. So, sa halip na self-help lang, small groups, co-op, mm. nag-engage, so nag-fill na sila ng mga barangay captain, barangay council, and all that. no? And of course, not just PRM, you have Galing poo kasama rin tayo ron, mm. you have Sinergia, you have Z-League. Uh, so, ibig sabihin, hindi na lang PRM ang player sa what we call now participatory local governance. Pero ang PRM really has good... Pero, focus pa rin PRM. Rural. Mm. Doon mas problema because ang land reform hindi matapos-tapos. Mm. Ang production masyadong chemical at kaya nag-promote ng organic agriculture. Pero problema sa presyo at marketing kaya kailangan mag co -op. Problema sa financing. Mm. Ang isang successful case yon, sa Ifugao, nung patapos na, mm -hmm. meron silang microfinance may natirang pera. Sabi nila, mm -hmm. paatras na tayo mm -hmm. para may sustainability. May local rural bank na gustong mm -hmm. ibenta. Mm -hmm. Binili nila, pero sabi nila, maglalagay tayo ng punan, mm -hmm. pero kumbinsi natin ang local elite na mag-invest rin. Mm -hmm. So, doon tinayo ang Banko Lagawi. Nasa ngayon, Ayon. sabi mo nga, Oo. kung may isang top mm -hmm. resulta yung initial 10-year investment sa Ifugao Sustainable Rural Development, ganyan, mm. ang exit strategy na naging patuloy ngayon, may rural bank na Banko Lagawe. Okay. Sa Nueva Vizcaya naman, nagkaroon yeah. ng uh, organic, organic agriculture lalo sa kaya pa pero Biskaya nagtayo na fresh. Biscaya Fresh na marketing naman. Okay. Ganun rin sa, sa Nueva Ecija, no. nagtayo si na Marlon ng Cool, NE, organic okay. pagkatapos minamarket nila. Ayong sa ano, Camarines Sur, ano nang naging bunga noon. Hindi ko alam no? masyado ang Oh, Pero sa bataan, meron yung sumpo, yung oh, organisasyon ng Fisher Folk. Oh, okay. Sa negros, meron yung paneg oh, ngayon. At dapat ano, dapat i-highlight natin. Yun. Anyway. 10 oh, ten more minutes. Mabilis naman ang Bilis ating. Na oh, okay. eh, hindi naman po ito complete narrative. Mga... Oh, oh. Highlights lang. Parang sinasabi lang po natin, sa dami ng mga naging naman. hamon, meron naman pong bunga. Na ngayon hanggang ngayon pinagkukunan pa rin natin balon ng mga insights at aral sa development. So ngayon in the last uh 10 minutes po to the future. Yes. To the future. Parang tayo so, nagbaliktanaw na, uh, tayo tapos okay, yung... isang bagong challenge. Hmm. Yan. So yan ang leadership ho. Oh. Si Boy, si Gani. Ibaba mo, hindi makita si Gani. Tayo, hindi makakita. Nakikita yan ng ating audience. Ah, uh, o nga pala. Ikaw talaga ho. <laughs> Sorry. Uh, at si Taman Tama ho, si Kababi, ngayong, ano, ngayong taong ito, sabi niya mag step down na siya as chairperson dahil sabi niya mag na ho siya sa August 13. Hmm. Happy birthday, Kababi. So parang si Helena Benitez, hmm nag-step down as chair, pinalitan ni Kababi, mm -hmm. sabi namin, uh, Ma'am Helena, chairperson emeritus ka. Ngayon si Kababi tinanggal, sabi namin, chairperson emeritus ka rin. No? No. Ano ba ang ibig sabihin na emeritus? Emeritus talagang Honored, honorary. Ibig sabihin, hindi ka kailangang mag-attend ang lahat ng meetings. maliban kung gusto mo, magbibigay ka ng advice at pagkilala. Kasi iba na yung pangalan na associate. Uy, chairperson ni Veritus namin, Benitez Tanyada. Oo, oh, hey, talaga. Eh, hey, boto. <laughs> hindi na <man> ikaw talaga. Si <laughs> Erin. <laughs> Ngayon, in the future, ang problema natin at bagong oh. challenge oh. ay ito. Ano yan. tuloy ho yung ano rooted sa community ano learning and doing active citizenship sinabi mo. At saka advocacy yan, ano tuloy-tuloy yan. Yan ho ang sinabi na nung 60th year but into the 75th anniversary ano, sa mangyayari. 2027. Oh. Ang isang marami pa tuloy ito. Hmm. Pero ang isang bagong hamon ay na sabit na rin tayo at involve ay Manga dati kasi nga oh. pag rural dati bagamat may coastal mm -hmm. yung lupa mm -hmm. 300,000 square mm -hmm. kilometers but we have 2.2 million square kilometers of the exclusive economic zone mm -hmm. Ito po tando naman pero mas, mas ngayon medyo mas pinapatingkad na ng PRRM patungo sa 75th anniversary They appreciate ang Pilipinas sa isang maritime and archipelagic nation. Ano ba ang ibig sabihin noon? Talaga. Sabi nga hmm. sa salitang ano uh, hmm. kung hindi po niyo alam ang pelagos ay Greek word for sea. Okay, ang, pelagos. Sabi kiba, oh. okay. Ang isang archipelago ay hindi pulutong na mga isla na pinapaligiran ng sea. Baliktad. Mm -hmm. Isang body of water na may mga isla. So, kung tayo ay magkakaroon uli ng mga Miss Philippines universe, ang tanong dun eh, how do you introduce your country? So, hindi mo lang sasabing, 7, the Philippines 000. is 7,000 oh. islands depending on low tide, high tide. The Philippines has 2.2 million exclusive economic zone <laughs> which is now being uh, may intrusion <laughs> ang China <laughs> at kailangan natin ipagtagol. Mas mas na mas tumingkad ho lalo na sa akin hmm. na pinay ay sayo na atin ito atin ito ay isang subset lang Oo. mana natin ang mas, mas mahalaga eh. Whether philip west philippines or, or east philippines or south whatever oh. ang magatingnan na ang kabuuan mana natin at mana oh. hindi lamang maritime archipelagic nation kundi heritage. Yes. Yan mm -hmm. nasasabihin mo bukas kasi may sa atin malaking forum uh, from Australia to US to the uh, Canada. Dapat yun ang title. Dapat that, appreciate i uh, develop uh, at if needed. Ipapakaide mo ba, ba yan? It? Bukas. Bilik. Uh, kailangan. Kailangan para makita nila na it's not just atin ito kundi Which brings us to a very interesting last slide. Which is? Full circle. Is dahil it? nga, dahil sa issue ng atin ito, oh. na-involve ang China. Oh. O, balik na naman tayo. Oh. Ay, ang PRM nasa atin ito rin. Oh. Paano ngayon ang relasyon yes. ng rural reconstruction sa Pilipinas at, at sa China? Okay. At sa Taiwan. Yes. Sapagkat ang rural reconstruction sa China ay. Right. Dilonsod ni James ya 1936. Mm -hmm. Pagkatapos nang nanalo ang communist rebellion at communist party dinala 1949, naman. dinala niya siya sa Taiwan. Taiwan. Oh. Mula doon sabi oh. mo nga. Oh. Hindi, hindi lang doon siya nagsimula ng bagong rural reconstruction and it is successful at ha? Taiwan had a better land reform. Mm -hmm. Yeah, Kasi, 10 years natapos oh. nila. At, Oh. agricultural department yes. ang galing ng oh. kanila anong ati organic ni review ko ngayon kanila kanilang ano digital literacy and cultural ano mm. program sa buong Taiwan lahat ng indigenous communities diyan uh, ano nila uh, pinapa an tawag doon pinapaimbulog. ibig sabihin pinapopularize. pero may tension naman sila because yes. uh, touring ng China ay ang yeah. Taiwan ay ano pa yan oh, oh. Uh, break out hindi pa ma-integrate sa motherland mm -hmm. ay ngayon pasok naman tayo sabi oh, nun oh. paano ba yan oo kaya sa sabi namin into the next three yeah. years sa 75th anniversary yeah. isang dream oh. namin ay Pwede bang mag-usap ang tatlong rural reconstruction traditions From the mainland, na mainland China to Taiwan and the Philippines? The Philippines. Kasi nga, nilagay natin doon, oh. ang Chinese Communist Party at government oh. may pinopromote ngayon. Hindi lang mag-industrialize, mag-export, kundi Revitalize. rural revitalization. Okay. No? At sa China po, Mm -hmm. Ang PRM may contact na ang tawag sa sarili nila 10 years ago or earlier, the new rural reconstruction movement in China. NGO sila. Mm -hmm. Pero maliit lang, siyempre. Pero mm -hmm. sabi ni Ambassador Chito Santarumana nung siya'y buhay pa at board member ng PRM, sabi niya, Ed, mm -hmm. yung rural revitalization sa China, may similar sa ating hinara except doon is top down government yung big big while yung sa atin ay mga NGO ng maliliit and all that ano pero sabi niya baka pwedeng mag-usap no? sapagkat same tradition yan eh na wag maiwanan ang rural ng urban industrial development no? bagong elemento ito oo nga pala meron din sa Taiwan eh meron. why not we can be we uh -huh. can use A dialogue, discussion, yeah. exchange of wow. lessons on rural reconstruction for peace. Yes. That might be season 3. Kung yes. sakali ba. How exciting. Oo. Lalo-lalo na kung BBC, oh. iimbitahin tayo mag bro broadcast tayo on mm -hmm. rural reconstruction and, and peace and revitalization and revitalization and peace okay. in our region kasi yes. sa akala ng iba mm. -hmm. palaaway tayo o hindi, hindi. Okay. dinidepende lang natin yung ating karapatan and we are so, ano meron nga tayo nakita na ano no mga bagong ideas pero hindi po na natin dito i-discuss na we are a community of peaceful nations we want to be. Yes, we but want not to yet. Not yet. Not yet. yeah. And we should do our share. And oh. iba pa yung struggle sa urban, oh. high profile yan. Okay. Pero sa rural, all of us yeah. have a stake in unang-una for food security. Yes. Pangalawa, for environment. Yes. Gawin, gawin mo cemento lahat, ano ba naman. Okay. For oh. water. Pero kailangan may electricity dyan. Kailangan may internet. Mm -hmm. And more important, malilig mo yung mm -hmm. pinoproduce sa rural patungo sa market mm -hmm. hindi lang sa provincial center kundi sa metropolis so i think these are possibilities na hindi parang hindi lumang kwento mm -hmm. ang rural reconstruction revitalization na dinagdagan ho natin ng pangatlong r reconstruction revitalization regeneration. Okay. Parang, umusbong muli. Mm -hmm. Ano yung nandyan? The same spirit. Meron pang nandyan. Hindi pa, wala na. At sabi ni Girly, malapit na, alas otso na. <laughs> Kaya, maganda ba ng usapan? Mas maganda, sabi nila. Ay, tapos na. Mas magaling ang bitin kaysa sabihing, Akala namin hindi matatapos. <laughs> Ako sawa na itong dalawang ito. Sinandal wala, nagkikwento. Ay, nakikinig naman sila. Ah, okay. Oh, okay. okay. Oh, oh, so, it. dyan na lang po, nagtatapos. Promise for Season 3 into the future <laughs> toward the 75th anniversary ng Rural Reconstruction in the Philippines Revitalization and Regeneration and Peace. Okay. Okay. Mga pisniks. Okay. So, Na. salamat po. Bago oh. ho i-cut off ni Gerly ang internet at power, kami po ay nagpapaalam na maraming salamat. Sana sa pakikinig niyo ay may na-pick up na naman kayong bagong informasyon, bagong ideya, konting inspiration, konting kiliti mm -hmm. na My third season pa ang rural reconstruction. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa our part of the world. And sapagkat mahalagang hindi mawala ang rural. at Pero kailangan magbago, mag-adapt, mag-adjust. Okay, thank you. So this is sa amin. Edela po and girlie Tita girlie Giving you thanks and giving thanks again to our sponsors, mm -hmm. Inet Philippines, particularly Ale? our Adult and Learning, learning education, education Program, Seniors sa Panahon ng COVID, Lapis CISO Channel, and, and the Philippine Rural Reconstruction Movement or PRRM, and our very young, which siguro ito, mm -hmm. si JM hanggang... Fifth season. <laughs> Sana. Sana. Salamat. Kayo na, magpapatuloy. Salamat, JM. Eh. Reconstruction, revitalization, and regeneration. Thank you very much sa pakikinig, and enjoy the rest of the weekend. Maraming salamat. Bye-bye.